Hi mga kacho, dito na naman tayo sa bago nating vlog. So ngayon, ang gagawin namin is magmumukbang kami. Mukbang ng Yes. Ito po. So by the way mga kacho, may papakilala kami sa inyo yung bago naming mga katsa, mga bagong members ng among vlog. So gani, ito si Hi. Ako din si Amy Bisa kami nito. So ako rin pala si Emma Patterson. So yun mga katsa. So ngayon, umpisahan na namin yung mukbang challenge. So ito na mga kacho, umpisahan na namin ang mukbang iba or kamyas. So ang pinakauna ay si Cho RG o si Cho Radong. Mal pada budong. Yan. Gege. Okay, 1 2 1 2 3. Okay. Sa una, dako kay kong problema. Mutuningon akong mama. Namukhaon kag iba. Kay kabalo mas akong problema. Guwapo kay ko. Yo kabaloan sa pagbati akong naong. Mo na yung research ako ah. Tanawa, ansa man pagbati akong naong. Pati isa. Ya, sukol pa mo. Hindi ako naiyak. Tears of joy lang yan. Hindi ako nasusuka. Naibahan lang ako sa lasa. Oh, pwede na sir. Daw, pili na Cho. Tuto ay. Okay. Nalam mo yung bagong ilingkit. Gila kan? Iba. Muna ni sakit akas na. Oh, Pero kakita mo sa iya nga tubo na. Pero kaunang kini. Kay pagbuwag na mo ang kumilag. Hilag ako ani. may laway yan. May rabis. Kubida. Manin mo si Boy Bawang. Kaon ko ani. Kasi nanguyab gusto kong kuwan, kong crush. Di pasti drop ko. Pero kung muhilak, malito ko. Tanawa, kauno na ko ha. Hilak ko eh. Hindi ko matapang. Hindi ko kaya, naiyak ako. Okay. Hindi ako makasya. Uy, yung kumam na. Kananda ko. Ayun na. Sa tutulan ba? Kaon ka. Eh, Gigit. kita mo ni. Iba. Lami kay siya. Di ko asluman.
Mura nagsiya. Aslum kaayo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないで Hindi ako matapang. Hindi ako matapang. Ang kinadak-an akong piliyon ha. Kay nabaw na ka. Hindi ako kay kung gusto niyo. Ako jigi kay gusto. Hindi ako. Kaya ginadakan bro. Kita nyo ito? Kita nyo no? Oh, kita ko rin. Pinili ko to kasi malaki-laki. Alam mo crush kita noon. Pero nung kumain ako nito, iba to. Nung kumain ako to, nag-iba na. Mahal na kita ngayon. Tingnan mo. Iba na! Mahal na kita! Akong pagigugma nimo murag iba. Tuon akong tamis aslo man di ay. Hoy ex, kumakain pa rin ako nito. Kagaya ng sayo. So yun guys, sumanata. Oy! Oy! Ano? Tapos Oy! kasama ba? Oh, wala excited. Ako pa talaga hinahamon nyo. Mga mahinang nila lang. Kaninang animal. Pero mas animal ko. Komyas lang yan. Sige. Hello mga kacho. Ako hinahamon talaga ako nila. Napaka-easy lang nito. Walang kaasim-asim. Sanay na sanay ako kumain nito. Parang yung sa'yo. Yucks! Ito. Mga mahinang nila lang. Tignan nyo. Si Boy Tapang. Walang wala sa akin yan. Ito. Ginagawa mo? Napaka-basic lang. Basic lang. Walang pinagtubig. Basic na basic. Walang kaasim-asim. So yun mga kacho, dyan natatapos yung vlog namin ngayon. Basic na basic oh. Ito. Walang kaasim-asim. O wala pa. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel namin,
Vlog kayo dito, oh. Pang-awa nyo niya. Parang picture namin. Bye-bye. Ngasi pala pag iba na gusto niya.